pala. Saan?
sulit na yung 600 pesos mo. Meron na siya lahat. Nandiyan na lahat ang putahe, no? May karne, may seafoods. Seafoods, ano, hipon, ito natin. chicken barbecue, sisig, saka yung calamari sa mga. Oh, Shanghai, ang sarap. Ginagawa namin, punta kami na, punta kami ng swimming. Ngayon magpala talaga yung dalawang ganito na namin. Kaya siwa sila, yung kasama. Relax sila. Ayan, meron silang container mo na. Walang ganyan sa parang ako. May ulang pa kami yung look eh. Nagdidrive mo ito. Ay, sisig. Oo, sisig na pang-base. Nagda-diet kami pero ano, sila diet. Nasira na naman yung diet ko, Kuya Ford. Subukir ako para ito dito. Hindi pa rin naman. Marating. Ano? Isang ano ito, tamsi. Bibo. Kailan ba? So, kadang ito na yung pinagawa ko dati. Tama. Ano ko yung nagdagay daw? Parang dark. Nice na. Ay, nandiyan nga naman. So, alam mo, ikaw gumawa nun, di ba naghaluhalo pa lang ng kulay? Dalawang kulay yun eh, yung pinaghalo dito din. Kung kayo ba kasi kayo na ano ng buo? Sa kanya manipas. Maiba kayo na ano, kaya mahirap pang anuman. Makapag yung buhok ko, pero maninipis. Yung ayun guys, busog na kami. Kaya chika na lang mo. Kumain na kami. Kapag inanyan, iniilit ko ba? Ay, sorry. Tapos na, dito na nagtatapos ang aming mukbang. Ay, eto pala dati pa yung salamat kaya. Ayun guys, mamaya update ko kayo sa buho ko kasi sa ngayon nakababad pa ako for Brazil mo. Kaya mamaya pagkatapos update ko kayo. Dapat may ano eh. Okay. So, hi guys! Ito na, okay na ako. Tapos Dito ko siguro sa million. Ayan. Diyan sa may iluwan na dito. yan! Okay na, ganda no? Yan. Diba, ganda? So, yun lang guys. Kung gusto niyo magpagawa at para madali yung hair niyo, kahit na sa kulot, kaya niyang papirin, hindi kayo mas-surprise. Ayun. Kaso nga lang medyo malayo kasi. Medyo malayo talaga. Bulacan kasi yung ano niya. O, ikot ka pa, ikot. Kaya, yun. Diba, ang ganda. Nalikulot talaga yung hair ko eh. Pero lang, pagka gusto mo lang magpagawa ko yung may simahan. Nirecommend ko talaga siya. Hindi ako mapapahiya pag nirecommend ko siya. Galing talaga siya. Kaya yun, pinuntahan ko siya dito para siya gumawa ng hair. Ganda. Ano, ito pala, ano to? Rebond Brazilian po. Hindi
Oo, parang gano'n. Oo. So makikita nyo guys yung gawaan niya doon sa Facebook niya. Hanapin yung Facebook niya is Lane Bulawan. Tapos sa album niya nakalagay yung Yun nga lang, may nag-ano sa akin na. Obra ni Lin ata. Ayun, nandun lahat ng mga gawa niya guys. Oo, ayan siya. Ayan. Ayan. Yun yung mga mga gawa ko pala. Yun yung mga gawa ko. Ayan, nandito lahat ng mga gawa niya guys. Mga obra ko yung yung title. Yan, kikita niyo yan kaagad. So, yun lang sa mga mahilig magpaayos ng buhok dyan. Sulit na sulit yung bayan niyo, mura na. Kaso nga lang, medyo malayo. Pero sulit naman. So, yun lang. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa akin, sa aking vlog. Kahit na hindi naman ganun kahit na ayun, wala namang kwenta. Pero nandyan pa rin kayo, palaging sumusuporta sa akin. Thank you so much.